pila na lang ka tikang mo. Sure Abot po ta. juga, magabawi juga ka. Ay sure bol kayo kay sige nagchat sa kuha ko nga pagdali. Ayun, dali ba kay Gaya po kay aning tawhana. Uy, wapar ko kayo sa tanan. Kinukilig jud ko. Aston jud ko ninig abot ani ba. Ay, naman to. Uy, grabe pa ya kadugay ba. Hindi pa rin. pre, diyan sa kapriha kay. Maro ka magkabasin imong ilugon ba? Sige na ka. Oh, dara ko. Hi darling. Ay. Ako dito yung classmate darling. Nana ko. Diri ba? Para mag-experience sa mga itong buwan ba nga itong mga na to chat na to na okay kita. So nag-inom ka nga buwan ba? Ilang kayo ka sa kuha. Kaparin mo dilingit. Bahala na mo dia. Amo na yung pag-uban dia oy. Mato na ko. Oh shit!